Hello mga Wigel, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po ulit tayo ng lechon balat or lechon skin. Yan po, tapos mayroon pong may kanin po dyan. Tapos pinatnaran po natin ng paborito nating Jollibee Chicken Joy. Dito pa ating mga gravy. At meron din po tayo rito yung nilagang sabaw. Higop-higop. Pagkatapos magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pinaglob niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa mga araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Nawapi lagi po kaming meron mga kain sa araw at may dugas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa patalahin ko sa inyong putong na anak sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lechon. Kain po. Tung. Jollibee at saka lechon.
Pawis. Excuse me po. Napaka-juicy po.
Ay, sus mo po.